Gagawa tayo ng sikat na chocolanay ng Kawasan Falls sa Cebu. Para sa written recipe, please check description box. Para sa donut natin, kailangan natin ng all-purpose flour, white sugar, unsweetened cocoa powder, asin, instant dry yeast, eggs, eto ay large, evaporated milk, pwedeng gumamit ng fresh milk, and melted butter or margarine. Para naman sa palaman, ang gagawin natin ay yung pinakasimple. Mag-init tayo ng evaporated milk or pwedeng gumamit ng all-purpose cream. Kapag mainit na, ibuhos natin ito sa chopped na chocolate. Pwedeng gumamit ng semi-sweet or dark chocolate. Hayaan lang natin for 2 to 3 minutes para mainitan lahat ng chocolates. After 2 or 3 minutes, haluin lang natin ng mabuti until lahat ng chocolate ay mag-melt. Ito yung pinakamadaling gawin na chocolate ganache o ang ating palaman na chocolate kasi hindi na kailangan lutuin ng matagal using the cocoa powder. Pero kung yun ang gusto mong version dahil cocoa powder lang ang meron ka, ilalagay ko ang link ng recipe sa description box or sa comment box ang ganong klaseng chocolate ganache or chocolate filling. Tapos itabi lang muna natin at gawin natin ang donuts. In a bowl, i-combine natin ang all-purpose flour, cocoa powder, salt, white sugar, and instant dry yeast. And yes po, pwedeng gumamit ng bread flour. Sa nagtatanong, ang brand ng cocoa powder na gamit ko ay Bensdorp. Haluin lang natin. Ang recipe ito ay marami kasi marami kong pagbibigyan. Pero kung gusto niyo na konti lang ang gawin ay pwede yung hatiin ang measurements ng ating ingredients. Ngayon naman, ilagay na natin ang evaporated milk, melted butter or margarine, and eggs. Ang substitute naman ng butter or margarine ay pwedeng canola oil or corn oil. Haluin natin ito na mabuti hanggang maging dough ito. And then, i-knead natin ang dough until maging smooth and elastic ito. Nasa 10 or 15 minutes ang pagmamasa. Again, ang dough natin ay sticky type. Huwag kang matempt na magdagdag ng maraming harina. Maglagay lang ng konting oil sa kamay para hindi masyadong dumikit. At kung meron kang mixer ay pwede mong gamitin para hindi ka mahirapan sa pag-knead. Dito lang ako sa bowl nag-knead pero mas maganda kung malaki yung bowl. Pero kung first time mo, mas maganda kung sa malinis na countertop or malinis na table. Kasi mas malaki yung space mo, mas mabibinat mo siya. After a few minutes, magiging ganito na ang itsura niya. So, hindi na masyadong mahirap yung pag-handle. So, ipagpatuloy lang natin ang pag-knead until maging elastic ang ating dough. Again, kung may mixer ka, mas maganda talaga na mixer ang gamitin para hindi masyadong masakit sa muscle. Pero kung gusto mo ng arm exercise, eto ang sagot mo. Para malaman kung okay na ang ating dough, i-press mo siya at kapag nag-bounce back ito ay okay na ang dough. Ilagay natin ang dough sa lightly greased na bowl. Same bowl lang ang gamit ko, nag-lightly grease lang tayo. At magpahid ka din ng konting oil sa ating dough para hindi ito maging dry habang ito ay pinapatubo. Takpan natin na medyo basang towel or cloth at patubuin natin for 1 hour and 40 minutes. Or less kung masyadong mainit ang panahon. Ilagay mo lang siya sa warm na area ng bahay. After 1 hour and 40 minutes, nagdoble na ang ating dough. I-punch down natin para ma-deflate ang dough. Ilipat natin ang dough sa lightly greased na surface. Ako ang gamit ko ay malaking chopping board. At dahil hindi kasya, hahatiin ko ang ating dough. Banatin or stretch natin ang dough into a wide square. I-roll natin ito at i-form natin into a log or a baton. Tapos, i-divide natin into 12 equal parts. Kung gusto nyo maliliit, pwedeng 16 equal parts. Kung malalaki naman, pwedeng 10 or 8 equal parts. At kung gusto nyo na pareho talaga yung bigat, pwede nyong timbangin. And then, kumuha tayo ng isang peraso at bilugin natin ito.
At bahagya nating i-flat. Pwede naman hindi, pero magiging round ang inyong donut. Kagaya ng ginawa ko sa Milo donut, hindi siya flat, maumbok. Ilagay lang natin sa lightly greased na tray or sa tray na may parchment paper. Ito naman yung kalahati ng ating dough. Kung ayaw nyo magbibilog-bilog tayo ng dough, ito naman ipa-flat natin yung dough. Tapos i-cut natin ng cookie cutter or donut cutter. Pero ako ang gamit ko ay egg ring. Pero pwedeng gumamit ng baso, yung malaki yung bunganga. Eto lang, mas maliliit kasi maliit yung aking cutter. At medyo mas flat ito. So kayo na ang bahala kung gusto nyo magbibilog-bilog kayo tapos i-flat nyo. Or ganito, nagagamit kayo ng cutter. Mas madali naman siya. Yung scrap naman ay pwede mong i-cut again. Eto na sila, takpan natin at mag-final rise tayo for 40 minutes or less kung mainit ang panahon. Again, ilagay lang natin sa warm na area ng bahay. After 40 minutes, eto na siya, tumubo na. Pwede na tayong magprito. Kapag mainit na ang mantika, pwede nang ilagay ang donuts. Siguraduhin lang na hindi sobrang init ang mantika dahil hindi magiging maganda ang texture ng donut. I-fry natin ang donuts over low heat for 2 to 3 minutes. And syempre, huwag mag-overcrowd. And reminder, gentle lang yung pag-handle ng ating donuts para hindi ma-deflate. After 2 or 3 minutes, baliktarin natin at lutuin din natin ang other side ng donut ng 2 to 3 minutes. Kapag luto na, hanguin ito and drain the excess oil. Palamigin na muna natin ang mga donuts at gawin natin ang glaze at ang pang-coating nito. Para sa chocolate glaze, i-combine natin ang powdered sugar, cocoa powder, and evaporated milk. And yes po, pwedeng gumamit ng tubig lang. Pakonti-konti, ilagay natin ang milk at haluin ito ng mabuti. Ayan, eto na ang ating chocolate glaze. Gawin naman natin ang chocolate na pang-coat. I-combine natin ang powdered milk. Ang gamit ko ay Bear Brand. Maglagay tayo ng cocoa powder and white sugar. Haluin natin ng mabuti. At kapag malamig na ang mga donuts, butasan natin ito. I-wiggle mo yung stick sa loob para magkaroon ng malaking space para sa ating palaman. Maglagay na tayo ng palaman at chocolate ganache. Inilagay ko lang sa pastry bag ang ating palaman para mas madali ang paglagay ng palaman sa loob ng ating donut. Lagyan natin ng glaze ang buong donut para hindi ko na siya i-dip. Maglalagay ako ng konting glaze sa ating plato at dito tayo mag-glaze ng ating donut. And then, i-coat natin ng milk and cocoa powder mixture. Ayan, eto na ang ating version ng famous na chocolanay ng Kawasan Falls sa Cebu. Pero bago tayo mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. So ayan, titikman na natin. Excited na ba kayo? Ako super. Sorry. Ayan siya. Yum. Alam nyo, di ba kung sa inyo siguro, feeling nyo parang ang tamis-tamis niya, parang nakakaumay naman niya, lahat na lang chocolate, ganun-ganun. Di ba? Pero ako, akala ko naman mapait siya kasi nga, yung ating pang-coating ay may unsweetened na cocoa powder. Tapos yung bread natin mismo, may cocoa powder din at konti lang yung sugar. So, akala ko talaga, magiging mapait. Pero hindi. Tsaka hindi siya ganun katamis. Yung para bang nakakaumay na tamis. Hindi. Ang dating niya sa akin, semi-sweet. Ganun. Kaya, nakakainganyo siyang kainin talaga. Oh my God. Ang sarap. Super. Verdict ko sa ating chocolanay ay 2 thumbs up talaga. Ang sarap niya. Alam mo yung kahit
Ako. Kahit yung mga adult na hindi mahilig sa tsokolate, magugustuhan nila to. Kasi, hindi talaga siya kakaumay. Kahit overload siya sa chocolate, hindi talaga nakakaumay. Ang sarap niya. Di ba nauso to nung lumabas sa social media na ito yung sikat na Chocolanay sa Kawasan Falls sa Cebu? Nag-research ako noon. Tapos, iba yung Chocolanay na lumabas. Ano talaga siya? Bread. Malaki siya ha. Malaking bread. Tapos, nilagyan ng, hindi nga ganache yung inilagay. Para siyang malaking chocolate truffles. Parang ganun. Tapos, inilagay siya sa dough na walang kulay. Tapos, binalot siya doon, binola. Tapos, pinisat. Tapos, ibinake. Pero yung sa Kawasan Falls, ganito yung itsura niya. Hindi ko lang alam talaga kung ano yung lasa nung sa Kawasan Falls. Pero ito yung nawa natin, masarap din. Sana one day makapunta ako doon, maka-experience nung falls adventure doon, at makakain ng kanilang Chocolanay na version. Pero dahil ngayon, hindi tayo makapunta dun sa Kawasan Falls sa Cebu, okay lang kasi makakagawa naman tayo ng sarili nating version ng kanilang Chocolanay and masarap naman talaga din. And pwede kang mag-create ng sarili mong version ng palaman or ng bread or kahit ano kung gusto mo lagyan pa ng ibang palaman para mas masarap at special. So ayan, sana gustuhan nyo. Dahil ako nagustuhan ko talaga, promise, ang sarap niya. Ciao! At eto ang mga prices ng ating mga sangkap. And yes, pwedeng gumamit ng mga gusto nyong brands. Pwede ka makagawa ng 24 pieces. Ang cost per yield ay 12 pesos and 47 cents. Pwede mo ibenta ng 18 to 20 pesos ang isa. Again, ang selling price ay magdidepende kung magkano ang presyo ng sangkap sa inyo. At bago akong magpaalam, meron tayo another dose of inspiration. Eto ang ubi cheese pandesal ni Miss Alexandria. At meron siyang biko sapin-sapin. Eto naman ang mga puto ni Miss Love. Meron siyang cinnamon rolls na ang flavor ay pandan. Pizza bread. Pocket pies. Mango gram float. At meron siyang mga cakes. Eto naman ang sushi ni Miss Eds. At eto ang kanyang mga cakes.
Again, I want to say thank you sa lahat na nagpapadala ng mga photos. Ako po talaga ay natutuwa every time nakaka-receive ako ng mga photos na pinapadala nyo. Alam nyo kasi minsan I'm down, tao lang naman ako, may mga problema din. Pero kapag nababasa ko yung messages ninyo and you're sharing your inspiring story, gumagaan yung loob ko. Alam mo yung kahit maliit lang yung part ng Kusina Chef sa success ninyo, sobrang happy ko na nun. Kaya remember, kahit anong problema man ang dumating sa atin, may liwanag pa rin yan at the end. Dahil mas malakas tayo, mas matibay tayo sa mga problemang dumarating. Huwag tayong patatalo. Ngayon man ay nahihirapan tayo, alalahanin natin ang problema ay hindi forever. Kaya sabay-sabay tayong labanan ang problema, maging survivor tayo. And laging mag-ingat, alam nyo na, health is wealth. And again, salamat talaga sa suporta na binibigay nyo sa Kusina Chef. At sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel. And please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!